Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Anyway, highway, eto na po my love ang ating biyahe sender of the night, and this one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. My love, eto na po ang biyahe ni Eunice. Good evening po, love. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Eunice. 4 years and 7 months na po kami ng asawa ko. Pero nagloko po ako sa kanya. Dahil palagi po siyang busy sa work, halos di na siya umuuwi at umaalis po siya sa amin simula nung pandemic. Dahil po doon, unti-unti nang nauubos ang ipon namin. Araw-araw kaming nag-aaway kaya umalis na lang siya at 9 months siyang hindi umuuwi. Uuwi lang siya kapag tatabi siya. Ngayon love, lagi akong may ka-chat noon. Doon ko sinasabi yung mga problema namin ng asawa ko hanggang sa nahulog ako sa kanya. May nangyari po sa amin, one night stand. Pero simula noon, iniwasan na niya ako. Hanggang ngayon, may mga time pa rin na iisip ko po siya. Ano po bang maipapayo nyo sa akin? Salamat po. PS, wag nyo na lang po akong replyan dito, baka mabasa ng asawa ko. More power to your show. And true enough, di naman ako nag-reply. Well, my love, Eunice, ganito, no? Gusto ko kung ano man yung pinaglalaroan ng isipan mo ngayon na baka na in love ka sa kanya, nahulog ka sa kanya, or whatsoever. Gusto kong ihinto mo na yan at imulat mo yung mata mo sa realidad. That man was only there for you because he wants one thing from you. At nung nagkaroon kayo ng one night stand, dahil nga hindi na siya nagparamdam, hindi na siya tumawag, hindi mo na siya na-contact, umiwas na siya, my love, nakuha niya na yung gusto niya from you. And that is yung katawan mo. Tawag lang ng laman, that's the only reason as to why he was listening to you. Pero he is not interested in you enough para ipaglaban ka or kunin ka sa asawa mo. Kumbaga para sa kanya, nakuha niya na yung gusto niyang makuha from you. And I don't think na he respected you for what he did to you. You know what I mean? Kasi nakita niya or naranasan niya na nakuha ka niya kahit meron ka ng asawa eh. Nakuha ka na niya kahit committed ka pa sa iba. So kung siya ay magiging tuso, siya ay magiging smart, why would you want to be with someone na nadadali ng iba kapag di ka nakatingin? You get me? So para sa lalaking yon, ginamit ka lang niya for one thing. For sex, my love. That's all there is to it. Ngayon, kung nakakuha ka naman ng something out of that relationship, kasi ng mga panahon na gusto mong may makinig sa mga rant mo, umuo ng umuo sa lahat ng sasabihin mo, nakuha mo naman yun from that guy. Pero hindi ko lang magagaranti sa'yo na yung pagsang-ayon ng guy sa'yo, it's because yun din yung palagay niya. Yun yung alam niyang tama or yun yung talagang smart advice na meron siya. Pero kasi meron siyang hidden agenda eh. Meron siyang motive kung bakit niya ginagawa to, and that is to get with you in bed. That's all there is to him. And he did. He was able to do that. Naging successful siya doon. So ikaw na naging hopya na baka there's something more, putulin na natin yung putulin na natin yung pag-asa mo or putulin na natin yung fantasy mo na there's something more than that. There is nothing more than that, Eunice. That is just sex for the guy. And he was successful to get it. Now, pagdating sa relationship ninyong mag-asawa, my love, ikaw na mismo nagsabi na uubos yung ipon ninyo. Nawawalan na kayo ng pera. He made a tough decision. A hard one. That is to part from you. Humiwalay sa'yo, magbakasakali, sumubok sa ibang lugar, magpakalayo-layo, kunin yung mahirap na trabaho, yung tipong hindi niya afford umuwi, either sa pagod or sa gastos. Just to give you whatever it is that's lacking from your relationship before, and that is financial stability. Nagsakripisyo yung tao para sa'yo. So the least you can do is stay put and stay committed to that person. Stay loyal.
And my love, you failed. Terribly. You failed miserably. Pero siya, patuloy niya pa rin ginagawa yun kasi clueless siya eh. My love, ganito no, try mong pagpalitin sa utak mo yung sitwasyon ninyong dalawa. Ikaw yung lumayo, ikaw yung magtrabaho sa ibang lugar, ikaw yung mahirapan, ikaw yung mapagod. Ikaw yung ma-homesick, ikaw yung hindi makauwi kasi kumakayod ka. And then later on, malaman-laman mo na habang kumakayod ka, tinitiis mo yung lungkot ng mag-isa ka. Tinitiis mo yung pagod na walang nag-aasikaso sa'yo. Meron ka naman sanang asawa pero walang nag-aasikaso sa'yo dahil nasa malayo ka. Kamukat-mukat mo yung asawa mo, nagpapakasasa sa iba. Dahil lang feeling niya, naiintindihan siya ng iba at hindi ng asawa niya. What would you feel? Anong mararamdaman mo? Ikatutuwa mo ba? Ikasasaya mo ba? Ikapaproud mo ba? If the answer is all no, then there you have it. Gumising ka sa katotohanan, my love. Hindi ko na nga sabihin mo na lang yan sa asawa mo kasi I don't think you have it in you to say that. I don't even think you are brave enough for that. I don't think na isa-sacrifice mo yung sarap ng buhay mo para lang maging truthful or faithful or honest sa asawa mo. Sino ba namang mag-give up ng sitwasyon na doon ka lang sa bahay, pa-chat-chat ka lang, 'di ba? Paharot-harot ka lang online, papadalang ka na lang ng pera and then that's it. Walang mag-give up niyan. So my love, I'm not gonna tell you to do that. Pero I'm gonna tell you to open your eyes. One way or another, kung hindi man ikaw yung magsasabi niyan sa asawa mo, malalaman at malalaman din niya yan. Ganun ang karma, my love eh. Walang sekretong hindi nabubunyag. Pero habang may oras pa, my love, do something right for the first time in your relationship. Gumawa ka ng something na tama. Itigil mo yung pantasya mong hindi mangyayari. Magpakaloyal ka sa partner mo. Kahit paano man lang bigyan mo ng respeto yung pagsusumikap niya, yung sakripisyo niya para buhayin kayong dalawa. 4 years and so months in a marriage with someone. If you cannot even fulfill yung simpleng vow na ginawa ninyo sa harapan ng altar, sa harapan ng may kapal, na till death do you part, kahit papano man lang, magkaroon ka na lang ng delikadesa bilang isang asawa. Respeto bilang tao, na yung isang taong nagsasakripisyo at nagkukumahog para mabuhay ka. Huwag mo namang gaguhin. Naintindihan mo ako, my love? Itigil mo na yung pantasya mo and straighten your life up. Do something about your life that you can be proud of. Be a good wife. Be a better wife. I know you can. Kaya mo yan, my love eh. If you can find a way to help your husband, please do. If you can find a way to send your husband back home, please do. Di pa huli ang lahat, my love. Huwag mong hayaang maging huli ang lahat. Kasi I am telling you, a lifetime with someone who's willing to sacrifice everything for you, will always be better than a one-night stand. Naintindihan mo ko? I hope so. Sa mga kabisyo natin, sana hindi kayo matulad kay Eunice kapag meron kayong hindi magandang kumbaga sitwasyon with your partners, na hindi magandang pagkakaunawaan with your partners. Please don't turn on someone for, alam mo yun, for comfort. Ang problema ng mag-asawa ay dapat sinusolusyonan ng mag-asawa. Huwag niyo sabihin yan sa iba. Kasi may mga tao dyan kukunin lang yon as an advantage to use you. Gagamitin lang yon as ticket para makuha nila yung gusto nila from you. Akala mo nakikinig, akala mo nakakaintindi, akala mo nag-agree sa sitwasyon mo. Pero yung totoo, hindi. May gusto lang sila makuha sa'yo.
So be smarter than that, kabisyo. Kung meron kayong problema, mag-asawa. Hayaan yung ang mamagitan ay walang iba kung di kayo lang ding mag-asawa. Klaro? Klaro.